Nagpipijing ikaw, pijing bla bla. Ara nulog bugayak. Yang. Pijing ikaw. Uy. Pijing ang dayaga, nagpipijing ang dayaga. Ready for boarding. Sa ating pagtipad, mangyaring panatiliin ng mataas na kalidad ng personal hygiene. Panatiling nakasuotan nyo face mask at face shield at ugaling maghugas at mag-sanitize ng kamay. Maraming salamat po. Lilipad na sila. We have our savory tuna that is best paired with our shin ramyun. We also have our chips like Pringles, Lay's, Cheetos, nuts, and for our drinks, we have our hot drinks for coffee, tea, Peta-Rit, and for cold drinks, we have sodas like Coke, Coke Zero, Sprite, pineapple juice. Few moments later. Mga binibiniginan at Ginoo, kalalapag lang po natin sa paliparang pandaigdig ng Ninoy Aquino. Maligayang pagdating sa Maynila. Ikinagagalak namin ipaalam sa inyo na tayo ay maaga ng 32 minuto sa ating takdang oras ng pagdating.
Ang oras ngayon ay 58 minuto makalipas ang ika-8 ng umaga. Para sa inyong kaalaman, tayo ay patungong Terminal 3 para sa inyong maayos na pagtulog at kayo ay nabigyan na ng pahintulot na bumaba. Mag-ingat kapag kukuha ng anumang bagay na maaaring mahulog mula sa ulo ng kompartamento. Bago kayo bumaba, tiyaking nasa inyo na po ang lahat ng inyong kagamitan. Inaasahan namin na muli tayong magkikita sa inyong susunod na paglalakbay. At kung kayo po ay mangangailangan ng tulong, huwag mag-atubiling lumapit sa aming mga ground staff. Sa ngalan ng AirAsia, ni Kapitan Tomas Olfato, unang opisyal Lauren Chong, at sa lahat ng aming mga kasama, ako po ay malubod na nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik sa amin. Paalam na po at hanggang sa muli nating pagkikita. Hanggang sa muli. Dalaga na pagsusunod na. Ladies and gentlemen, for passengers traveling with infants, Few moments later. Yay! Dumating na si Bly sa Manila. Welcome to Manila again, Bly. Bly, papa ko lang ulit, papa. Live stream of the airport. Yeah. Ah, dala. Dala. Dala.